Uli na ko mga ka-idol kay may na makapahuway ko kadali mga ka-idol kay manglaba ko unya na pag umano simba mga ka-idol. Palit sa kog bugas mga ka-idol o ganang Ariel powder mga ka-idol kay manglaba ko. Kaya tatagkala mga kaidol kay mga laba ko mga kaidol na bugas mga kaidol.